as low as 3.5 ba? May full exhaust ka na para sa scooters mo o sa motor mo. Kasama silencer. Ang maganda kasi dito, Orig Carbon to. Ang ganda guys. Carbon Lodi. Ang gaan. Project Tambucho para sa ating Vogue 525 DSL. Tatlo. Lahat yan. Pwede. Lahat yan pwede sound check. Yes, Grabe. pwede. Ano lang gawin? Sound check na tayo. Opus. Maganda. Depende na lang talaga sa inyo kung ano yung gusto nyo. Kumbaga personal preference. What's up, Lagalag Squad? Kumusta kayong lahat? At ngayong araw, tayo ay nandito sa DK Moto Shop. At nabalitaan ko nga guys, balita ko, napakaganda daw ng kanilang mga tambucho. At di hamak na mas affordable kumpara sa iba. Kaya naman, isi-check natin ang mga tambucho nila. Saktong-sakto, syempre, pag bagong motor, dapat bago rin ang tambucho. At ang susubukan natin ngayon, syempre, ay ang Zeus Performance Exhaust. Kaya naman guys, tara, samahan nyo ako. Papakita ko sa inyo yung kanilang shop. Ito nga pala yung kanilang shop, oh. Diba? Napakalamig, comfy. May libreng kape sa taas, may Netflix, may internet. At ito yung kanilang mga tambucho. Grabe, ang gaganda, oh. Ito naman to. Itong ganda nito, oh. Yun, oh. Itong ganda, guys. Carbon Lodi. Ang gaan. Yan. So tara, samahan nyo ako. Project Tambucho para sa ating Vogue 525 DSX. So tara, samahan nyo. Ito na guys yung ating motor. So papakabitan natin siya ng bagong tambucho ng Zeus Performance Exhaust. So, natanggal na nila yung ating lumang tambucho. Yan. At yung ating lumang tambucho, napakalaki at napakabigat. Yan. Pero maganda naman. Pero syempre, kailangan dapat pag bago yung motor, may ingay din yung tambucho. Tahimik kasi ito. At syempre, nandito si Boss Joe Harkin. Hello. JQ Vlogs. Boss, ano ba meron dito? Maliban sa exhaust ba? Pwede ba ako ikot dito sa shop mo? Daming... Sige. So, dito kasi sa shop, hindi lang naman siya for big bike. Meron din kaming mga products for small bikes. No. So, meron pa rin kaming mga products na pang small bikes. Yun. So, So, hindi lang pang big bike hindi dito. lang Kasi, pang big bike. kasi kung ako, medyo kakabahan ako pumasok. Ang ganda ng shop nyo eh. Parang, Ginandahan baka lang mahal namin. eh. Pero nagulat ako. Mas mura pa nga kayo sa iba. Yes, so ginandahan lang namin yung aesthetics ng shop kasi napansin namin is sa Caloocan, nasanay tayo sa traditional way na tindahan, pasok ka, then minsan iba nagpe-PMS sa sidewalk, ganyan. So, yun na nakita namin na bakit hindi natin ibahin, gawin nating customer-friendly yung lugar, maging komportable yung mga riders or mga clients natin na pupunta para hindi sila mainitan, diba, habang ginagawa yung mga motor nila. Dito sa DK Motor Shop, so basically, meron kaming mga bags, riding belt bag, leg bag, motocentric yung brand. Meron din kami mga gloves na benta para sa mga riders. Bags sila, no? Motocentric bags. Motocentric. Tapos, eto, titanium to ah. Ito, burnout exhaust na from Thailand. Okay, Thailand. Ganda. Ito guys, sinadya ko talaga dito. Yung, ano eh, gusto ko yung pangalan ng Zeus, parang God. No? Yes. God of Muffler. Yeah. Grabe guys, oh. Tignan niyo naman, no. Iba-iba. Ganda nito. Usually for scooter, ganito. Pang scooters muna. Ito yung mga pang scooter na Ay, ganda. May kasama silencer, no? Yes, kasama silencer. Ang maganda kasi dito, Orig Carbon to.
Oh, carbon lodi, So, carbon medyo tip. mas pricey. Pag ganito, magkano yung ganito? 5.5. Wala pa tubo, kasama na. Wala pa yung tubo. Pag kasama yung tubo, kunwari, Honda Click. Add 1,000 lang tayo, no? 6,500. 6.5 full exhaust na ako ng scooter, ha? Scooter. Ito yung isang klase. Yes. Pero as low as 3,500, meron kayong Meron kasi ibibigay. kaming ganito na hindi carbon. Okay. Parang ganito. Ganito yun, no, Jessmal? Ganito. Parang carbon dip, no? Carbon dip. Ayun. Guys, as low as 3.5, ba? May full exhaust ka na para sa scooters mo o sa motor mo. Tapos ito, pang mga sports Ito bike, naman, pang bulahaw to. Yes, pang bulahaw na yan. Ganda. Tsaka laser engraved ba to? Yes, laser. Galing, oh. Back. Zeus. Ano ba bagay sa motor ko? Kasi Sa'yo kasi, bike. adventure bike. So, dito tayo. Usually kasi adventure bike, we suggest talaga Mga malalaki. Oo. Why? Kasi aesthetically, para mas maganda tingnan. Because we do have ito yung mga mahabang namin. Ang ganda nito. Ito, no? Naka-laser print siya, guys. Ang maganda kasi ngayon kasi napapansin ko sa mga end user, mas gusto na nila yung hindi ganun kalakas or ingay. Oo. Yung base Ang lang. gusto lang nila is, pag binira nila, malakas. Pero yung pag-start pa lang is maingay na, parang ayaw na nila ngayon. Tapos na yung era face ng na mga yun. no? Yes. Pero if you want na ganun, meron pa rin naman kami na Yung mga maingay. shorty. Yan, yung mga ganito. Yan, maingay yan. Isang ito, bestseller namin. Yan, black tapos. Helios. Ano Tapos pangalan? ito, Helios. Tapos ito, Carbon. Oo, tapos meron siyang parang screen, no? Yes. Carbon siya talaga. Carbon tip. Tsaka ito yung mga namin, mga bestseller. Okay. So guys, kahit anong motor kinikater nyo, mapa big bikes, small Yes. bikes, underbones. Yes. Paggawa dito, pwede lang matest yung mga Yes, yung only sound pipe. check. Yun yung importante. Kung anong gusto mong tawag nito, tunog, visit po kayo dito, pasyalan nyo. Then, pwede naman po tayo mag-sound check ng lahat. Yan, Kasi- add the sound check. Iba po kasi ang pandinig ko sa pandinig nyo. Di ba? Magkaiba eh. Minsan, ang dinig ko maganda. Okay na. Pero sa inyo, Subjective, no? oo. Laging So, subjective. it's mas maganda na i-testing nyo. Alam naman natin, iba ang tunog sa actual pagdating sa video. Totoo. Di ba? At saka syempre, iba ang tunog ng single cylinder, Yes, dual, iba-iba yan. triple cylinder, tsaka inline Kasi yung 4. iba kasi nakita nila yung videos namin, yung sound check, di ba? So, pagdating nila dito, pag yun yung in-order nila, minsan online, sabi, sobrang lakas pala. Mga ganun eh. So, di ba? Ano yung sound check pala eh. Wala akong problema. So, ilan yung sa sound check ko dito? Isa, dalawa, tatlo, apat. Lahat yan. Pwede. Lahat na pwede sound check. Yes, Grabe. pwede. Grabe. Hindi na bagay sa motor natin to. Medyo maliit Yung na. malahaba ito. Alam nyo, ito nagustuhan Yan. ko to. Ganda to. oh. Ganda. Ganda ng design, no? Yan. Carbon Lodi. May silencer, pwede mo rin tanggalin. Ganda nito. Zeus Performance Exhaust. Naman sila dito sa yung shop. Yan. So yun guys, if you're looking for accessories, apparels, bags, and mufflers, come visit DK Moto Shop here sa 17810 Avenue, West Grace Park, Caloocan. So katapat lang namin si Oriental Pearl, if alam niyo yan, sa Caloocan. And nasa Main Street lang kami. So you can drop by here every day, 9 a.m. to 6 p.m. 9 to 6. So, follow us on our Facebook page, DK Moto Shop. Then, pwede po kayo mag-PM doon kung gusto nyo magpa-schedule. If naghahanap kayo ng mga gulong, meron din kami. Kompleto po kami dito. Ilaw, performance naman, if you heard Kabelsetan sa mga small bikes, isa kami sa distributor niyan. If gusto nyo mag-carry at gusto nyo magpakabit, punta lang po kayo dito. So, papabilisin natin yung mga mababagal yung scooter. Yun. Yun. Pero may isa akong tanong. Kung ano napanood nila, meron ba discount yung mga nanonood? Siyempre. Meron. Punta lang kayo dito. Kaming bahala. Yun pala yun. Daling Walang kausap. bahala. Eh. Kaming Yun, bahala. mag-disrupt So, we do have promos as well. Ano promo pala? May bagong promo. kami. So, syempre, New Year. So, sa lahat na magpapakabit ng full system sa amin or bibili ng full system exhaust for their big bikes, may free kayo na Porak na riding jersey. Oo, may libreng riding jersey. Yes, riding jersey. Oh, So, guys, ha? until supplies last lang tayo for the riding jersey. No, yeah. Sila bossing. Boss, gusto kayo? Ayan. So, dito na tayo. Yan. Tapos na nilang gawin. Sound check na tayo. Opus.
Mabait. Mabait siya. Naman yung Zeus Dion. Ito yung problema, guys. Madali nilang tinapos yung mutambutso. Ang pinakamatagal dito, yung pagpili. Ito naman, lakas. Oo, tsaka mas maiksi yung kanyang canister. Yung isa. Ito gandang-ganda ako dito sa muffler na yan, no? Yun, no? Ang pangalan nito? Iris. Yan. Ayan, no? Kaso liit. Pero sound check natin, guys, para sa inline 2. Pinakamahirap dito, guys, yung pamimili ng muffler. Maganda. Depende na lang talaga sa inyo kung ano yung gusto nyo. Kumbaga personal preference. Ito, yan. Ito, tahimik. Ito, bagay ito sa mga mga Ninja 400, ganyan. Sa adventure bike, dapat nakatago ito siguro kasi parang hindi siya swak, no, sa laki ng motor. Yan, ito. Ito naman, maingay. Lakas ang ingay nito. Ito, malalim. Pero gusto ko rin yung design nito, slim. Parang modern na modern. Parang mamahalin yung dating. Dinami-dami ng tinesting natin tambutso. Ito yung napili natin, no. Etong Zeus Performance Exhaust na iyon. Yan. Malaki din siya. Pero gusto ko yung tunog niya. Yan. Dalawang butas. Carbon Lodi. Yon, carbon Lodi. So, eto yung papakabit natin para sa ating Vogue 525 TSX. At syempre, special thanks nga pala sa DK Motoshop for assisting us. Thank you so much sa inyo, guys. Kung papalit kayo ng tambutso, try nyo dito sa DK Motoshop at etong Zeus Performance Exhaust. So, eto na yung ating bagong tambutso. Papasalpak na natin sa ating bagong motor. Okay, guys, tapos na yung ating muffler. Eto. So, final sound check. Yan yung kanyang idol. Boss Bomba. Damn. Yeah.
Yeah.